I have 3 daughters and all of them are girls. 3 daughters and all of them are girls. Gago talaga. Hello mga ka-GGGXG! Ayan o, narinig ka tuloy ng mga daughters eh. Mama, si Lincoln nung nagsabi noon, yung lalaki. Iba din yung sinilipon. Oh, ayan muna, teka mo. Huwag niyo na pag-usapan yan. Hello mga ka-GGGXG! Ayan, ito na naman kami, si Batman at si Robin. Tamang-tama, inaubos si Robin. Okay. Madam and Chinjin. So, ito mga ka-GG, meron akong helpful tip sa inyo para sa inyong mga inuubo-ubo dyan at may sotro, talagang hirap na. Hoy, ikaw kaya ang nag-umpisa, Hindi kaya kasi natawa mo ko. Actually, Kaya siya wala yung akong inuubo, hinawahan niya ako. Siya wala na raw ubo, kaya sa tutoy sago, talagang napakatindi ng ubo ko mga ka-GG. Talagang hindi talaga ako makatulog, kaya nga tinext kita eh. Alas 12:43, Oh. adik lang. Hindi ako makatulog mga ka-GG kasi sobrang dry ng lalamunan ko. Tapos ubo ko ng ubo, dinadalahitin ako sa kakaubo. Napakakati, sobrang kati. Kaya bigla ko naisip tong in-advise sa akin ng aking si friend na luya. So yung luya hindi po niluto. Ito, ini-slice na luya. So kung sobrang kati, hindi kayo makatulog sa kakaubo, mag-slice lang kayo ng luya. Tapos, ilalagay nyo to sa ngalangalan nyo. Actually, ako meron na. Try mo din. Ako. Hindi nga, ilalagay mo ganun, no? Di nga ako kumak nasa labat. Ganun mo, lagay mo sa kanto mo, dito. Hindi mo naman, lagay mo, basta ka. Ang laki pa lang na naibigay ko sa'yo. Mas maliit. Mas maliit. Huwag na kasi may laway. Dito sa nakatayo, ma'am? Kahit din nakatayo, nakatayo. Yan. Pasok mo lang din sa doon mo. Yan. Ayan. Ayan. Ganyan lang, nakapasok. Hindi Tapos, naman masakit lalamunan ko. para hindi nga sample yan. Para hindi kayo inuubo. Tapos pag medyo talagang matindi yung ubo nyo, kagat-kagatin nyo yung luya para malunok nyo yung pinakalasa ng luya, pumunta dito sa lalamunan nyo. Iyon. Sa unang lunok nyo, parang pumati lalo. Pero habang nilulunok nyo, nawawala yung kate. Makakatulog na kayo. Nakatulog na kaya ako noon. Lulunok ka natin. Aray ko. Luya pa kayo. Bastos ka na. Wala ka na ubo dun ah. Bastos to. Anyway, yun. I-ano nyo lang yung... Kinagat mo ata eh. Lagay mo doon. Maanghang talaga pag kinagat nyo, pero naman talaga effective mga ka-GG. Kaya sa mga olds, okay lang yan kasi sanay sila sa lasa ng luya. Tsaka Kaya- bago kayo pagpasok ng kamay, dapat malinis kamay. O syempre, ikaw Malinis bagong kamay ligo nyo. ka. Hindi ko pa siya Hindi yung nakaligo. kahawak lang ha. Nang ano? Ano? Kahawak lang ng ano? Tsaa. Dalawang tsaa. Bastos. Wag daw, kailangan nagugas muna kayo ng kamay nyo. Wag yung kahawak lang ng dalawang tsaa. O yun. So talagang... Hindi ko taga kaya. Eh bakit mo kasi kinakagat? Hindi oras. Lagay mo lang dito. So kung di nyo kaya, eh di wag nyo kagatin. Pero kung kaya nyo naman, masarap kasing kagatin. Ako. Hindi ma'am, nung nakaraan kasi nag-lemon ako tapos mainit na tubig, yung nawawala yung ano ko. Yung napakainit na halos mapaso na yung ano ko tapos ko dito, nilis yung lunok. Ginanong ko. Nag-lemon. Oh, yun. Siya naman, ang helpful tip niya mga ka-GG, lemon, tapos mainit na tubig. So, nawala. Pero ako ito lang, nawala ang ubo ko dito, promise. Pero kung may sipon na kayo, maglaga na lang kayo ng luya, lagyan nyo na ng bawang. Kasi yung bawang, natural antibiotic. Pero effective siya pag may sipon ka. Lagyan mo na ng bawang. Wala lang ako siguro. Oo, hindi. Yun natural talaga mga ka-GG. Kaya yun lang, sana may natutunan kayo. Ako nakakagat ko ba, oh? Oh. Halay kasi ako sa luya. Yun lang mga ka-GG. Kaya see you next time sa aking video again. Bye! Bye muna, G! Bye!